si JD. Ito, si JD. Ako, si JD. Yeah. Mama, magawas ako ang inayawa. Kanim eroy, adi lockdown. Sir, anong requirements na akong magawa sa balay? Una, kinanglan mo quarantine Okay. pass. Ikaduha, kailangan mo mag-face mask. Oh. Ganto dit mga tanod kay ginaablong Talaga, dir na to. Okay. Ano alayon to, na sir? kita. Patignan ka man la. Good morning, sir. Ano ti order? Take out lang kita. Waray dine-in. Mausa daw nga hotdog, hamburger ngan french fries, dine-in. Anim eroy ka. Waray lagi dine-in. Take out la. Nadlukat nga coronavirus kung pamatayo ko kita mga tanan. Opay nga aga mga taga San Jose, ayaw kita paglinakat yan ang mga panahon kay kada lugar may da checkpoint. Kung kumita ka mong gwapo nga mga mag-usay ay lugar sus, nakalusot ito, taga San Jose ito. Ayaw pagtuod ang mga fake news kay chismis la ito. At aliwas, kinasari nga na ako nabatian, mag-iya pa nga nit quarantine period, magiging unggoy na kunot at mga nawong, mati ka nga mata, tapos ikaw, ako, Humanit lockdown, damo luwatit magbuburon! Alayo na naton quarantine pass. o pingagawari ko kadara. Anong tugon ni Kapitan? Nga kundi darat quarantine pass, ginablong. Alayon kita pagtuon kay makalat at virus. Hindi mo na. Aablongon namon at diri matod. Kinabay Ikaw, tuod. Lala number 1, baby. Mama, kumita ka na akong cellphone. Mag-ano ka na liwat? Magtitiktok konta ako. Ang mga riko, nagpanic buying, pero kita nga mga pobre nagpanic la.